Yes, welcome po muli mga katunog. Nandito na naman po ako muli para bahagi sa inyo yung natapos na nating project na speaker na subwoofer na size 12. So bali, umpisa na po natin yung mga kung paano ko siya pininturahan at in-install po yung mga nakakabit po doon na handle, speaker terminal, and crossover. Nalagyan po rin po natin siya ng dividing network po. Tara po at umpisahan na po natin ang video ito.
natapos na natin po at mag-sound check po tayo ngayon. Bali po yung subwoofer na po yun, testingin natin na i-sound check. Sasamahan lang natin ng tweeter kasi ang trabaho niya lang kasi puro kalabog lang siya. So bali sasamahan ko lang siya ng ganito. Panesting lang. Si CY400 ang panesting natin. Kasama ng dalawang ganito rin, testing po natin siya kung okay ba siya. Kasi kung yun lang wala rin kailangan natin ng kasamang ganito para medyo okay naman yung dating. So bali umpisan po natin yung pagsa-sound check mga katunog. Initializing sound system. Sound system activated. Initiating sound check. DJ Christian, Natin Remix. Preparing and initiating bass test. Initiating sound check. Preparing and initiating bass test. Bass test. Bass test. Preparing and initiating vocals test. Initiating treble test. Now complete. All systems are ready.
At yun na nga po mga katunog, natapos na yung pagsasoundcheck po natin. Bali po ang inabot po yung setup na po yun na L-ported na subwoofer ay kulang-kulang pong kulang-kulang pong 10,000 yung subwoofer na po yun. Bali dito ko na po itatapusin tong video nito. Kung kayo po ay bago at kayo naligo sa channel ko, paki-subscribe na lang po and like, share na rin po, and click na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga bago kong i-upload na video. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po mga katunog. Sana po ay mayroon po kayong napulot na teknik o idea sa video ito. Hanggang dito na lang po. Hanggang sa muli. Bye bye.